Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga po sa inyo gabos mga tugang, kami po minapaabot na naman ang pagrespeto sa lambang miyembro kan pamilya. Kasabayan sa muyang pagpagirumdum sa paghampang niya kan kasiributan ang mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Biyernes ngunyan pet sa 27 kan bulan ning January, Enero taon 2023. Aldaw po kan sa tuyang mahal na Senyor Santo Cristo. Viva Senyor Santo Cristo! May special na anunsyo tabi ang Mission Church diyan sa Dapdap, Senyor Santo Cristo. Pwede na naman tabi paghapros baga buda pagkiss sa imahen ni Senyor Santo Cristo tabi, ha. That's good news tabi after 2 years or so gulpi na po ang nag-abang kayan, gulpi nag-idaw na makahapros man lamang sa imahen ni Senyor Santo Cristo. Kaya pwede na po dyan sa Dapdap tabi puon mo niya na aldaw, and every sa Fridays thereafter tabi. Kaya pwede na po sa mga devotos dyan ni Senyor Santo Cristo tabi. Pasalamat kita sa Senyor Santo Cristo. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Ano man ang kasiributan, dapat amang Diyos perming enot sa gabos. Tingog kan banwaan na po, minarespetar sa Indo asi minaimbitar mag-iriba-iba man kita sa kud alas 10:30 nin pagkaudto. Mantang kamo dyan naghanda nin panguntuhan sa indong mga kusina. Pag abot sa kusina, ang kapartner natin dyan dapat Petron Tapgas Gasul. Good morning kay Sir Ato Lim, kay Sir Ato Lim, sa tuyang barkada dyan, yung asawa ni Dr. Sherlyn Lim. Dyan sa Petron Tapgas Gasul. Ang Gasul, kapartner na yan kang lambang kusina kan Pilipinas sa pagdalagan ka sa tuyang istorya. Sa paghanda kan mga pagkaon, mas lalong nagsisiraman sa tuyang pagkaon. Pag Petron Tapgas Gasul, Petron Gasul, sa tuyang kapartner dyan sa kusina. Sagot kitang 10:30 sa luwas dyan sa news team sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Maray na agad yan sa mga taga-Premier Distrito Canalbay, lalong-lalo na po sa Siyudad Cantabaco. So mga nakaantabay sa sabuyang sister station dyan, yung FM station namin, 106.9 WGB FM. Good morning sa Indo. DCGB po ang sa Indong naantabayanan. Ang samuyang koresponsal dyan, si kumpadreng Jomar Bien. Siyempre sa 2nd District, yaon dyan si Ans Galero, Joshua Bino, siyempre si Pading Al Armario. Duman sa 3rd Distrito, si kumpadreng Jomar Bien. Sa Manibela sa samong mobil, si Henry Mata. Sa control technical sa AM band, sa traditional radio region-wide, siya po ang minapalusot kan sa muyang broadcast sa radyo, sa mga radyo po nindo. Si kumpadreng Nal Baldo kan Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Good morning dyan sa mga taga-Dapdap, lalong-lalo na sa Jigs Baldo Welding Shop. Sa newsroom, sa padago sa pag-antabay po kan mga istorya national, international, and siyempre pag sumada kan mga bareta lokal. Yaon dyan si News Manager Mardela. Siyempre ang samong anghel, si Angel Mustasa. Si Jen Matthew Balyaran kasabay na sa samuyang social media portal, news portal, DCGB News Online, yaon man niya si Jimos.
Sa production, katabang pa dyan si Trescia Marilitana, siyempre sa newsroom, tarabang-tabang sina pati sa research. Sa IT, sa broadcast ni Mantabi, worldwide, netwide, online. Sa DCGB News Online sa Facebook. As in sa YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Yaon dyan, si Richard Astor. Sa bayan po kitang nadadangog sa traditional radio sa AM band DCGB 729 kHz sa AM band, and siyempre sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines, and siyempre DCGB News Online sa Facebook. Good morning po from the Philippines, halidigdi sa Legazpi City. Ako po sa indong servidor sa radyo. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige tabi, standby all units igo kita ning special na bisita digdingon yan sa studio. Ano po ang sa tuyang amiga, family friend, and siyempre amigo kan DCGB ta kanakalis na mga semana nakahurong ko pa ini, and through phone, and saro sa napag-istoryahan mi tabi itong pagtaonin tsansa sa mga parareho niya itong pobre na kapusabuhay, alagad igwaning potensyal ang mga kaakian na maging doktor. Kay tubagang mga panahon tabi magdangog tabi, good morning dyan sa Catanduanes kay Governor Buboy Kua, and siyempre kay Vice Governor Boss Peter Kuwa. Yan, good morning sa inyo. Dangog ka mo dyan mga taga Catanduanes. Ang Catanduanes is a DCGB country. Dyan sa Sorsogon, si Ringman Tabian sa Masbate, Kamsur, Cam Norte. Kay tubag ang mga panahon, nung mga nakarang araw, pag sinabi nating sa pamilya baga nanay, tatay, nag-uusap-usap, pag nagtaramso aki, ngaya tatay, nanay, gusto kong magdoktor. Pag nagtaram ka ng mga aki, outright minasayumaan mga magurang. Lalo na so pararehutang tius ta. Those were the days na ang pagpadoktor talaga, you need to have millions. And paminsan, isinasangla mo ang kaluluwa mo. Pati ata sa demo isinasangla. So, kawawa nung mga kahirakan, mga kaakian na igwang potensyal na magdoktor. Taday nagaka-eskwela por sobre sa kakulanganin financial na aspeto. Pero ngunyan tabi, I was elated enough kan makahurong ko po ang sa tuyang bisita ngunyan, in flesh and in blood, the ever gorgeous, the beautiful dekano ng Bicol University College of Medicine, Dr. Ofelsi. Nakausap ko ito one time. May chance na pala tayong mga nagtitios na makapagpa-eskwela nin aki na gustong magdoktor dawa ika, bako sa paglumenos dawa ika, padjak driver, magsasaka para banwit, pwede mo nang pa-eskwelahon ang aki mo, tahalos libre na sa pagpadoktor and the premier university pa kan Bicolan maturo sa Indo under the leadership ni Dr. Ofel Samarsi. Doc Ofel, magandang umaga. It's nice having you sa programa. Good morning po. Good morning, Pio. Thank you so much for always accommodating our request to promote our programs at the Bicol University, particularly sa College of Medicine. So on behalf of the Bicol University College of Medicine, we want to thank DCGB and siyempre ikaw na palagi nagpapaunlak na kami ay bigyan ng napaka-importanting airtime dito sa DCGB. Ngayon, more than any time, I guess, after the pandemic, ngayon tayo dapat ma-appreciate natin itong napakagandang proyekto ng gobyerno. Ang programa ng gobyerno na nagbibigay ng scholarship sa mga magdodoktor. Tinawag ito na Scholar ng Bayan at ito ay tinalaga bilang batas ni President Duterte 1 year ago at the height of the pandemic. And natutuwa kami kasi na-implement na ito ng CHED.
recipients na ang marami naming mga estudyante diyan sa College of Medicine na mahihirap pero binigyan nila ng libreng tuition fees, libreng allowance which will be up to 177,000 pesos per year. Para kang sinisweldohan, para ka lang mag-aral maging doktor. Ayun. Saan ka nakakuha ng ganong gobyerno at saan ka nakakuha ng ganong kurso na ititake mo na pangmayaman lang dati, di ba? Pero ngayon, kahit mahihirap, basta matalino at gusto talaga nilang maging doktor, pwede na kayong maging doktor. Kaya kami ay natutuwa kasi binigyan mo kami ng opportunity na ibigay ang good news. At ilalaunch namin dito yung opening na ng application period sa Bicol University College of Medicine. Iyon. So, itong pagbubukas namin ng mas maaga ay isang hudyat na dapat talaga naming bigyan ng malaki at mahabang panahon para ang mga bata, kahit man hindi sa Bicol, but syempre priority namin sa Bicol, ay sila ay makapag-apply, magkaroon ng time na mag-apply, and ginawa namin is magsisimula na nga kami ngayong January 30. And then, it will go on until July, first week of July. So, mahabang period ng application, pero i-divide namin ang pag-a-announce ng results sa 3 periods. Opo. So, bago tayo magpatuloy, Doc Ofelong, kasi ako ay personally, binigyan ko ito ng pagkakataon ng Bicol University because I for one, kailangan natin makatulong kasi I do fairly believe na maraming mga bata na may potential maging Totoo. physician, kaya lang because of economic constraints, mga mahihirap na hindi pa nawawala yung notion na hindi tayo pwede magpa-doktor na neneng, mahirap tayo, wala tayong pera. Yung pala, pwede na, may allowance pa, 100,000 a year more or less. 177,000 pesos. 177,000. Diyan sa Bicol University. Sa Bicol, ang Bicol University ay isa sa 12 na SUCs, state universities and colleges na nabigyan ng qualification at accreditation ng CHED para mag-accept ng mga students at para mag-submit ng mga scholars. Iyon, opo. So, dapat matanggap muna namin Oo. bago sila bibigyan ng scholarship ng CHED. Iyon, opo. Yun ang importante doon. At mayroon tayo dito sa Bicol. Yun ang importante. So, na-open up na yung opportunity Yes. na makapag-doktor sila. And pag maraming nakakapag-doktor, nakakagraduate, nagiging doktor, nakakatulong tayo sa ating mga kababayan na mabigyan sila ng primary health care. Exactly. Oo, yun. Ito ay offshoot to ng desire ng gobyerno natin na matugunan yung kakulangan ng doktor. Alam mo ba, Pio, na 80,000 doctors are needed in the country para makuha natin yung ratio na 1:1,000. 1 doctor in 1,000 population. Sa ngayon, ang karamihan ng mga lugar ay sobrang kulang ng pagdodoktor. Para daw magkaroon tayo ng enough doctors, kailangan natin at least 6 to 10 in 10,000 population. Pero ang ideal is 10 per 10,000 population or 1 per 1,000 population. So sa ngayon, 80,000 ang kailangang doktor. Naku, opo. So So, sobrang dami niyan. Sobrang dami. So, Oo. paano, dyan sa chart, paki-flash yung yan. Para yung mga nanonood, paki-interchange sa lang yung live at saka itong ating pinakikita. Doc Ophel, paano, halimbawa ako isang tatay, magsasaka, talagang walang-wala. Pero yung anak ko, tatay, magdodoktor ako. Ngayon na meron ang Bicol University, paano makakapasok dyan? Anong gagawin? Okay. So, una sa lahat, naniniwala ako na pag ang bata at ang pamilya ay magkakaisa na ang pagpapatupad ng pag-aaral ng mga bata ay magkakaroon ng linkage sa school, ay napaka-importante nito. Kaya kami sa Bicol University, nagawa namin ng programa through the help of our President, Dr. Arnulfo Mascareñas, na kami mismo ang pupunta doon sa mga barangay, doon sa mga eskwelahan, para i-capacitate namin itong mga batang ito na magagaling, pero akala nila hindi sila pwede magdoktor. Pero ngayon, sasabihin namin sa kanila na pwede na sila maging doktor. Pero kailangan may training. Ang training dito magsisimula dapat hindi lang sa elementary, pwedeng mag-focus kami sa high school. So yung mga senior high school students, pupuntahan namin sila sa mga schools nila, makikitie up kami, tuturuan namin sila kung paano mag-goal setting na sila ay pwede maging doktor.
i-encourage namin yung kanilang mga objeto, yung kanilang mga goals sa buhay para maging doktor sila. Pangalawa, tuturuan namin sila kung paano mag-aral, ano dapat ang aaralin nila, at bibigyan namin sila ng libreng review para sa National Medical Admission Test. Ayun. So, Oo. pag sila ay mag-a-apply na at ready na sila na mag-apply doon sa NMAT na sinasabi, makikitay up kami sa kanila at marami na kaming donors. Isa na yan dyan, yung JCI, gusto na rin nilang makitay up, at saka mga benevolent individuals na gusto nilang makitay up at sponsor sila for the review classes para makapasok sila sa College of Medicine. So, gusto kong sabihin po sa publiko, sa mga mahihirap, ako po ay walking example na nanggaling sa pagkahirap-hirap na buhay. Hindi ko pinangarap maging doktor. Pero naging doktor ako dahil sa scholarship sa medicine. Pero nung 1981, nung graduate ako sa Bicol University, because I became the first female summa cum laude sa Bicol University, nung panahon baga ni Judge Aquilino Bonto, nung siya ay nag-investiture rights, ang speaker namin doon ay yung head ng DepEd, yung Minister Odi Corpus. Si Siya yung Corpus. nagsabi sa akin na dahil matalino daw ako, bibigyan niya ako ng trabaho. Pero sinabi ko sa kanya na I don't need a job. I need a scholarship in medicine. Kasi si Dr. Damasceno Ago ng Bicol Christian College of Medicine, sinabihan ako na pwede pala ako maging doktor. So dahil doon, nagkaroon ako ng idea na pwede pala ako maging doktor kahit mahirap. Pero nung pinapunta ako ng DepEd doon sa National Scholarship Center, merong nag-iisang slot for Bicol region. Hindi nila ina-announce yon gaya ngayon na ang gobyerno nag-a-announce na talaga sila. Noon yung nag-iisang slot na yon, nakuha ko yon dahil sinabi sa akin ng Minister of Education and Culture at ako ay nagtapos na mataas yung natapos ko. So, ang gusto kong sabihin dun sa mga mahihirap na gustong mangarap na maging doktor, kahit ano po ang kahirapan ninyo, pwede ito magkatotoo. At ang kahirapan hindi dapat maging hadlang para kayo ay maging doktor. Dahil ang gobyerno ngayon ay talagang nagbibigay ng napakalaking allowance, 177,000, that's about 14 to 15,000 a month. A month, oo. Para ka na rin nagsweldo, para ka may trabaho, Oho. para ka lang mag-aral maging doktor. At ito ay 4 na taon ibibigay sa'yo. At hindi mo kailangang mag-maintain ng mataas na grade. Oo. Ipasa mo lang yung iyong Ba? kurso. Oo. Kahit stress ka, pwede na yon. Basta lang hindi ikaw babagsak. 4 na taon yon. Then after 4 years, yung sa internship mo na, kasi 1 year din yon, may allowance pa rin, 148,000 pesos No. per year. Oo. So kahit ikaw ay hindi na nagtituition, bibigyan ka pa rin ng allowance, at higit sa lahat, pagdating mo ng pagtitake ng board exam, bibigyan ka pa rin ng allowance ng gobyerno para mag-take ng board exam. Naku. Oo. Kaya napakagandang balita, para kang nanalo sa sweepstakes. O talo pa ang nanalo sa sweepstakes. Okay, so paano ako makakapasok dyan? Ay, yung anak ko halimbawa, isa akong fisherman lang paano ko may papasok yung anak ko? Senior high school na, halimbawa gusto magdoktor, tatay gusto magdoktor, paano? Anong gagawin? Okay, kung senior high school na kayo, of course, ang priority siguro yung magpunta kayo dun sa STEM strand doon sa senior high school, pero Oo. hindi kailangan na kumuha sila ng science course. Oo. Kasi sa Bicol University College of Medicine, ginaya namin yung sa abroad, wherein ang mga pre-med courses ay hindi kailangan na science course. Oo. Pwede dyan kahit anong kurso, basta 4-year course. Ibig sabihin, kahit education graduate kayo, engineering course, accounting, film, computer, kahit criminology. Naalala ko, mayroon kaming estudyante dati na graduate ng criminology. Ang top-notcher namin ngayon sa first year ay graduate ng computer. Meron kaming graduate ng film. Pero any course na 4 years, pwede na ho kayong mag-apply sa amin pagka-graduate mo noon para pumasok kayo sa medicine. Ang kailangan nyo lang na importante din is magti-take kayo ng National Medical Admission Test. Yun, oo. Yung National Medical Admission Test medyo mahirap. Oo. Kaya dapat high school pa lang ititrain na kayo kung paano nyo sasagutan yung National Medical Admission Test. Doon napapasok yung kinakwento mo kanina na kayo Yes. pupunta na sa mga Schools. para matrain sila kung paano makapasa NMAT. Exactly. Yun, oo. So, yung NMAT talaga ang struggle kasi
kahit ang national passing rate ng NMAT na allowed ng gobyerno is 40%, mahirap maka-40. Pero kami sa Bicol University, tinaas namin yung standard 65% ang aming passing rate. Ang UP, para ka makapasok doon, dapat 90% and higher. Ngayon, I know some schools like FEU, they accept mga 45%. Pero syempre sa Bicol University, we peg it at 65. Dati nga 70 plus yan eh. Binaba nila ng konti ng 65%. Hindi ho madali yung maka-65 kasi kailangan nyo talaga na aaralin nyo. Magre-review classes kayo. Itong review class na gagawin namin is pang matagalang review. Pero magbibigay din kami ng mga short course na review program wherein ang magtuturo sa kanila yung mga top naming students. Sila yung mga NMAT nila ay mga 90s. So alam nila kung paano makataas kayo ng scores diyan sa National Medical Admission Test. Pero higit sa lahat, sa simula pa lang, habang sila ay high school pa lang, papakita na namin sa kanila kung ano ang ginagawa naming mga doktor. Para matuwa naman sila na hindi sila matakot sa karayom, 'di ba? Yung iba kasi sa kanila takot sa COVID. So, takot sa bakuna. So, dapat mayroon silang pananaw na dapat nandun pa rin sila na hindi sila takot doon at excited sila maging doktor. Siguro makikita nila, dati kasi kami noon, makakita kami ng mga doktor na naka-stethoscope or nakaputi. Talagang hangang-hanga kami sa kanila. Gusto kong sabihin sa kanila na hindi imposibleng maging ganun din kayo. Kayang abutin na maging doktor. Bakit kailangan nyo maging doktor? Kasi gusto nating tulungan ang ating bayan. Nung nag-pandemic, maraming doktor ang namatay. Nung nag-pandemic, maraming doktor ang kailangan. Pero kulang talaga ng doktor. Sinasabi ng statistics ng PSA na 6 daw kada 10 Pilipino ho ay mamamatay ng hindi nakakakita ng doktor. Sobrang dami yan. Dito sa Bicol Region alone, ang pinakamalaki naming na-admit sa College of Medicine ng Bicol University, 31% galing sa Albay. 30% galing sa Kamsur. Sunod dyan, Sorsogon. And then, galing sa Masbate. Pinakakonti ang iyong mahal na probinsya sa Catanduanes. And I'm disheartened about this kasi my husband is Catanduanes. Talagang yan, asawa ko, priority talaga niyan ang Catanduanes. Before we go, Doc, meron ng in relation sa topic natin ngayon. Sabi ng isang listener natin, sana po priority ang mga Bicolano makapasok sa BioMed as long as NMAT passer. Salamat po. Ito sana daw. Priority talaga po ang mga Bicolanos. Yan ang ipapromise namin. Gusto namin taga Bicol kasi hindi lang dahil nasa Bicol ang Bicol University College of Medicine. Ito ay minokna ni Congressman Joey Salceda. Yun talaga ang purpose niya, give priority to Bicolanos and Albayanos. Kaya kami, kahit nga yung sa pag-accept namin ngayon, in-extend namin na sinabay namin na dapat mga schools ay nakapag-graduate na yung mga estudyante, doon namin i-end. Parang i-extend namin yung application period para makuha namin yung mga Bicolanos. Dahil sabi namin kung Bicolano yan, kahit sila ay gagraduate pa lang this year, tatanggapin na namin yan, basta sure lang na graduate na. Kasi sure kami na hindi sila lilipat. Kasi experience namin last year, marami kaming natanggap na mga taga Manila, mga taga-ibang lugar. Pero, in the end, nag-enroll din sila sa Manila kasi nung tinanggap na sila ng ibang schools, PLM for example, doon sila syempre nag-enroll and that's understandable. Kung taga Bicol ang aming tatanggapin, lalo na nung pandemic, nag-prioritize talaga kami ng mga taga Bicol. Dahil sa pandemic, mahirap mag-travel yung mga taga malalayo. Kaya ngayon, more than any place, dapat taga Bicol. Kasi gusto nating punuan lahat na pinakasulok ng mga lugar dito sa Bicol ng doktor. Meron pa dito, Doc, pwede po mag-doktor kung college na po? Pwede. Mayroon kaming may lawyer na nagdoktor. Meron kami mga retired na galing dati sa ibang school na sa BCCM where I was a dean also. Mga graduate, mga retired na mga Navy. Sila ay umuwi dito para sila ay magdoktor. Mayroon kami ngayon mga
nag-apply last year na may isa doon 36 years old na siya, very successful businesswoman already, and she's one of the top students in the class, in the first year class. Meron kaming tinanggap na student din, naging Mr. Bicol University siya, nag-aral siya sa Hawaii, pagkatapos business ang kanyang course. Pero nung nakita niya, inalagaan niya yung nanay niya dahil nagkasakit, ay naisip niya, dapat pala ako maging doktor. So ngayon, nag-medicine, second year na siya ngayon sa medicine. Ito meron pa isa. Good yan po, Sir Pio. Pwede na po tabi from high school to medical school na diretso. Gaya daw po sa UP na intermed. Yeah. That's something that I will also discuss. Opo. Okay, so ang UP nag-accept ng straight from high school when they pass the UPCAT, they are in the top 40. Opo. Ngayon, mayroon na hong ginagawa ang CHED wherein there will also be the same kind of admission. Wherein, galing sa high school, magdiretso na sa medicine. Yun. Pwede na sa BU, pwede na ba? According to the President, Dr. Mascareñas, last year, kasama ang Bicol University, mag-a-accept nun. Pero wala pa kasing guideline sa CHED. So, hihintayin natin yung guideline ng CHED. Yung IRR, kumbaga. Yes, oo. Pero papunta na po tayo doon. This is in preparation for the Universal Health Law. At saka yung pag-amend nila ho ng Medical Act of 1959, wherein the medicine course will be shortened. Kasi di ba mayroon na tayong grade 11 and 12. So, nagsobra na tayo ng 2 years. So, ang gagawin is, if it is going to be just 6 years, just like the intermed program in UP, ibig sabihin, yung magiging parang pre-med nyo will be just 2 years. Yun, And then after that, you will have the 4 years. So, 6 years po yun. Pero kasama na nga po yun yung, kasama pati internship program. Opo. So pwede na, pwede nandun na. na ang direction, Oo. hindi pa ho final na sinasabi, pero last year pa ho yan plinanuhan ng CHED. Ay, papunta na doon. Papunta na po Aha. doon. Kaya piniprepare na rin namin yung mga senior high school students. Okay. Pasado na ako sa NMAT, halimbawa. Opo. How could I avail itong napakagandang programa na may allowance pa 100,000? Yes. Anong gagawin ko? Sige, Oo. Doc, So, paano? kung siya ay 65, dapat 65 kasi hindi kami nagtatanggap ng less than 65. Sa passing average sa Opo, NMAT. Oo. Sumulat ako niyan dati kay President, pero ipapa-approve pa yun sa Board of Regents. Oo. Kasi marami rin namang magagaling, mga cum laude sila, magna cum laude, pero ang NMAT nila is less than 65. Oo. Ang feeling ko, dapat talaga admitin din sila. Pero my hands are tied because it has to be approved by the Board of Regents. So ngayon, Oo. pag sila ay nakapasa na sa NMAT 65 and above, ang gagawin nila, mag-a-apply sa amin, i-interviewin namin. Kailan ngayon? Mag-o-open kami ng January 30 for the Ba? application. So, Sa Monday na. Sa Monday. yes, sa Monday. Oo. So, ang portal, kausap ko si Ma'am Henny, siya yung Dean of Admission, and then pagdating ho ng January 30, open na ang portal ng Bicol University College of Medicine. Pupunta lang doon sa portal na yun. Portal na yon, mag-a-apply doon. Oo. So, online lang ho kayo mag-a-apply. Oo. Then, when we will schedule you immediately for interview, so doon sa interview, we'll just try to find out, whether you are mentally prepared also, and then whether your communication skills are up for being a doctor, etc. And then, just to verify that you are really capable of being a doctor. Pero usually naman, most of them will qualify. And then, irarank namin sila. But the good thing now is, we have 3 phases of the ranking. So that means that we will announce by January, February, March. By March, magkakaroon na kami ng result. Oo. And then, 3 phases yon. Bibigyan rin namin ng chance yung mga gagraduate. May mga iba kasi gagraduate pa ng July. So, Ayun. magkakaroon Oo. kami ng period ng application na i-extend namin hanggang July para ho, yung mga Ma-accommodate. new graduates, yung mga graduating ngayon, makaka-apply pa rin Yan. sila. Oo. So, dapat nag-take na sila ng NMAT last year at saka ngayon, kung sila ay graduating. So, And then, Oo. hindi pa tapos. So, Oo. pag natanggap na namin at sila ay, ang category ng kanilang annual income ay 450,000 pesos per year Oo. for both the husband and wife. Oo. Yan ay i-qualify ng CHED. Oo. Para i-examine pa rin sila, i-evaluate. Pero sa aming experience, sa aming 83 na in-apply last year or nag-apply last year for the Medical Scholarship Return Service Agreement, ito yung offshoot ng Doktor Para sa Bayan na law ni President Duterte, ay lahat sila nabigyan. Kasi I think they have 500 million budget
kulang naman yung nag-apply, Oh, so- kulang yung oh, so- nag-qualify. oo. So, samantalahin natin yan na may pera yung gobyerno na nakalaan para dito, para tayo ay maka-avail ng scholarship na ito. Ayun. Now, pumasa na ako sa interview ninyo. And mapasa ko. Ano ba, pati ba tuition, libre na, mga books, libre na yan. Wala na siyang babayaran. Oh, ba't In fact, talaga? ginawa na namin ang paraan wherein Oo. once CHED gives us the assurance na sila ay qualified Oo. for the MSRS, hindi na sila kailangang magbayad ng Wala na babayaran. Wala na silang babayaran Nako. kahit isa. May allowance Kahit- pa, 100,000 May allowance plus. silang 177,000. Sabi ko nga, nung December, naubos ang iPad sa buong Legazpi City dahil nagsibilihan ng iPad nung nakuha nila yung allowance nila. Kaya sobrang, sabi ko, napakaswerte nila. Wala lang babayaran. Walang babayaran. Kaya yung kahit yung mga nagtatrabaho na ngayon, kunyari, ikaw ay kakagraduate lang, ang sweldo mo 10,000, ito, 14 to 15,000, nag-aaral ka pa. Oo. Diba? At ang maganda pa dyan, ito on the side lang, usually, ang napapangasawa ng mga doktor ay doktor din, klase nila. Kasi ang aming sectioning po sa College of Medicine, alphabetical, parang elementary na alphabetical. Kaya ako, napangasawa ko si Dr. C, Samar, C. Talagang ano yan by alphabet. Dahil magkaklase kami. Alam niya, nawindan ako, Doc Ophel, wala nang babayaran Bayaran. pagka-doktor, Sus Marios. Exactly. Walang ibang kurso na gano'n na wala kayong babayaran. Sus Marios. Kaya kahit nagtatrabaho na, you give up your job. Kasi this is going to be a job na nag-aaral ka. May sweldo pa. May sweldo pa. At hindi lang yun, pati pag board exam mo, may bayad. Babayaran ka rin ng gobyerno. So, problemahin mo lang, yung siyempre, boarding house mo, halimbawa, Hindi, may bayad nga dun eh. May allowance yung may allowance pa sa boarding house? Babayaran yung boarding house na yan. So, pagkain mo, ibabayaran nila. Tirahan mo, babayaran. So, wala ka ng problema kahit mahirap. Dati sinasabi ko kasi yan, kahit ipangutang nyo, ang mga magulang yung isang lanyo yung bahay nyo, pwede pa rin. Pwede pa rin kayo. Kasi sabi ko, parang isang taon lang, mababayaran nyo yan. Pero ngayon, libre na lahat. Hindi mo na kailangan mangutang. yung sa boarding house, paano ba? Kasabay nun sa 100,000? 177,000. Pwede mo na kunin doon yung pambayad, ano? Oo, kasama na po doon yung babayad nila. Sa boarding house nila. Yung pero ang laki nun. Yung mga books, kasabay na doon sa 100,000 na yun. O mayroon ding book allowance. May book allowance pa? Oo. So, kaya wala ka nang poproblemahin. Ang poproblemahin mo lang mag-aral. Ipasa mo yung mga subjects. Oo, ipasa mo yung mga subjects. Dito naman po sa College of Medicine, ang mga teachers naman dyan ay matulungin. Ito po, sabi dito, good day, Sir Pio, good program of bio. Sana din mahaluan po ng politics / palakasan. Ay, wala akong palakasan. We are very transparent. Kasi kami nga pa, hindi ko kailangan magpalakas kasi kami nga ang pumupunta doon sa mga mahihirap, di ba? Ito pa. Oo, Sir, tutulungan namin. Yung naka-enroll na po psychology, pwede pa po mag-apply. Thanks po. Yun. Pagkatapos nilang psychology, kasi 4-year course, lilipat sila sa amin. Makatake lang sila ng NMAT at mapasa nila. Ito pa. Oo. Good AM po ulit, Sir Pio. Kung nakagraduate na po last year, May 2022, last year, pwede pa po mag-enroll sa kanila. May 1 year na po na nakagraduate. Ay, oo. Kahit ilang taon na silang nakagraduate, pwede pa din. Basta, mag-take sila ng NMAT ngayon, habulin nila kasi di January ngayon. Oo. Mayroong exam sa February, March, April. So, buwan-buwan naman yan, there are several examinations ng NMAT. With relation that sa NMAT, Sir Pio, saan po ba ang mga testing center ng NMAT? Yun. Ang NMAT po kasi is online. As far as I know, it's online. You apply also online. Oo. And then, pero kailangan, pagkatapos nitong show ni Pio, dapat apply na kayo agad. I-google nyo lang po, CEM. That is i-google nyo yung NMAT, lalabas na ho yung CEM doon. Yun po yung portal para ho kayo mag-apply for the National Medical Admission Test. Ito po, kung first year na po sa college at sa private school, pwede po mag-take ng NMAT at mag-transfer sa BU kung makapasa po? Kailangan po, tapos niya yung 4-year course. Ayun. So, kahit kayo hindi sa BU kayo nag-pre-med or nag-baccalaureate degree, basta tapos kayo ng 4-year baccalaureate degree, tapusin nyo dyan sa school kung saan kayo nandyan. Hindi nyo muna kailangan lumipat sa BU. Mahirap din yata lumipat sa pre-med, ay sa mga course sa BU na baccalaureate. Tapusin nyo yon.
and then make very good grades. Kasi ang porsyento po pala ng pag-rank namin is 50% yung general weighted average ninyo. And then 30% yung National Medical Admission Test grade. And then 20% yung interview. Yun, okay. So, Oo. Doc, kung may gusto ko pang sabihin, invitation, siguro pinaka-importante, you pass the NMAT muna. Pag And then naka- you have to finish 4-year four-year course and then pass the NMAT. Pass the NMAT. Yung NMAT ho, as Oo. early as 3rd year to 4th year, pwede na ho kayo mag-take ng Aba, NMAT. pwede na mag-take. Then, At kahit ilang beses, kahit 10 beses kayo mag-take, sige lang ng sige sige. lang ng sige. Oo. Wala silang walang limit walang kung limit. kahit ilang beses. Oo. Yung pinakamataas mo, yun ang aming kukunin. So, Kailangan lang ho, Oo. ang NMAT nyo is within 2 years. Must have Yun. been taken within 2 years. bago kayo papasok sa DIO. Yes, Okay. oo. So, ito na, napakaganda, wala nang babayaran, ipasa mo yung NMAT mo, wala ka nang babayaran, makakadoktor ka na, ikaw pa ang babayaran ng gobyerno. Talaga. At saka hindi lang yun, Pio. Oo. Pagkatapos yung pumasa ng board exam, agad-agad kayo may Oo. trabaho. Oo. Alam nyo kung magkano sweldo nila? Salary grade 24. Magkano yon? That's about 80 to 90,000 Aba, oo. a month. Eto ba, wala bang age limit ang medicine basta tapos ka po ng 4-year course, doktora, tabi, tapos matake ka ng NMAT para makapasa? Walang age limit ho. Pero Oo. syempre, mas maganda rin kung mga less than 40 years old siguro. Oo. Kasi para naman ho, by the time, may time pa naman kayo mag-asawa. Mm-mm. Kasi kung kayo ay 60 years old na magme-medicine, parang baka tatapos kayo, graduate 64 years old. Baka hindi na ho kayo, baka hindi na kayo makapag-doktor niya, makapag-serve. Ito, meron siyang first batch nila sa med, may palakasan. Siguro hindi mo pa to term noon eh. Hindi pa ho. Hindi pa. Kasi Oo. ngayon ka pa lang eh. Oo. Ay ngayon Oo. ho, sure kami, very transparent ho kami. Mm-mm. Walang palakasan. Kung sino man ho ang makakakita na may palakasan, Mm-mm. sabihin, i-text niyo po ako. Mm-mm. I-message ako sa Facebook. Oo. Pero ako, mayroon akong soft heart for the poor. Oo. Pag mahirap ho kayo, tapos alam ko naman ho na sobrang talino ninyo, ako ho ang number 1 ho na maglalabi sa inyo na makapasok kayo. Yan. Ito Kasi po. yun ang purpose talaga namin, yung mahihirap. May bayad po ba ang pag-take ng NMAT? Ang NMAT ho, mayroong bayad. Konti lang, 1,009. Aha. Kung mahirap kayo, pwede ko kayong sponsor. Pero dapat matalino talaga kayo. O si Kong Joey, mag-i-sponsor yan. Sa medicine na papasok Oo. DIO eh. Yes. Kasi yan ang father ng Bicol University College of Medicine, si Kong Joey. Sige, and for all you know, si Doc Ophel is sabi na nga, contender sa pagka-presidente ng DIO. Ayun, ito naman po, pagpipresidente is as an offshoot. Marami hong nagpa-prod sa akin na mag-run ako ng president. Matagal na desisyon na ginawa ko po. Pero siguro, ang Lord, ang nagbibigay sa akin ng sign na gawin mo to. Kasi, kung ako ay magiging presidente, mas magkakaroon ako ng avenue na mas marami, mai-expand ko yung mapalad program, yung medisina para sa lahat na project, magiging magandang edukasyon para sa lahat. Yun, Pupuntahan opo. natin yung mga communities na mahihirap para makapasok naman sila sa Bicol University. That's going to be another interview, di ba? Ang aming mahal na Sir Pio. Kaya pala so kapatid, nagdoktor, tadakulaon ang sweldo. Pediatrician siya, doktora. Oo. At Kasi- saka hindi lang po yun, yung Oo. opportunity nyo na makatulong sa iba, Oo. ma-stop yung makaprevent kayo ng pagkamatay ng mga tao at matugunan natin yung pangangailangan ng bayan natin. Opo. At saka yung brain drain. Kaya incidentally, yung award na nakuha ko ng JCI, ang purpose talaga nun is to encourage the doctors to stay here and not go abroad. Opo. Okay. Okay. Doc, I'll give you mga more or less 3 minutes po para sa invitation and it's very nice na open up natin to sa publiko. Meron palang ganyang opportunity. Go ahead po. Thank you so much for this opportunity. Kayo po na mga magulang, mga estudyante na nangangarap po kayong maging doktor. Nandito na po ang isang napakagandang opportunity na matupad ang mga pangarap ninyo. Dati po, maraming nagsasabi nung sila ay elementary na gusto nila maging doktor. But eventually, na-realize nila na mahirap pala magdoktor kasi napakamahal na kurso. Kaya po, ang sinasabi ho nag-partner pala sa amin si Governor Padilla ng Cam Norte. Pupunta kami doon ng Monday with President Mascareñas. At sabi nila na ang mga bata daw doon, dahil sa kahirapan, gusto lang nila maging
teacher, okay naman maging teacher. Ako yun ang pangarap ko, maging teacher or kaya maging pulis. Pero hindi nakapunta sa radar nila na pwede pala sila maging doktor dahil sa kahirapan. Ngayon, pupuntahan namin sila sa Cam Norte para ipaliwanag sa kanila na kahit mahirap ho, basta magaling kayo, masipag mag-aral, pwede na ho kayong maging doktor. Kasi sa akin, it's education that will cut the cycle of poverty. Napatunayan ko po yun sa pamilya ko. Dahil po naging doktor ako, naging doktor din po si Dr. Win Samar ng Ligao City Health Officer, si Dr. June Samar, siya pa ay anesthesiologist sa Manila. At 10 po sa mga pamangkin ko sila po ay naging doktor. 2 kong anak naging doktor na din po. So ibig sabihin, kung kayo ay maging doktor, mahahawa nyo rin yung mga kapamilya nyo na maging doktor. Pero ako ho, I'm the #1 recruiter of would-be doctors. Ito hong pagbabalik ko sa Bicol University ay isang hulog ng langit. Ito ay isang opportunity for me to be able to really spread the good news that the government has given, that God has given, that you can be doctor so that we will save lives. So that by next pandemic, matutupad na po ng gobyerno na magkaroon ng 80,000 doctors. Kasi yun ang kailangan pa ng Pilipinas. 92,000 po dapat ang kailangan, pero yung 80,000 ang kakulangan daw po natin. So we have to help the government kasi 6 sa bawat 10 Pilipino ay mamamatay daw sila nang hindi nakakakita ng doktor. Yun nga mahirap. So tulungan po natin. At itong mga graduates namin, ang mga estudyante namin, tinutulungan po talaga namin sila na matutong pumunta sa komunidad, sa community. Mayroon kaming community work. That's the specialty of the Bicol University College of Medicine. Transformative medicine. Ito din po ang transformative education na pinupush ng Bicol University. Yun, opo. So, Doc Ophel, napakaraming salamat and it's nice having you sa programa and ako, I for one, medyo masayang-masaya kasi nakatulong tayo na maka-outreach sa ating mga kababayan na makapag-doktor yung may makakayanan. Wag na nilang isipin yung kahirapan. Makakadoktor na sila, walang bayad, meron pa allowance. Yes. Yan sabi yun. Sige, Doc Ophel, napakaraming salamat. Thank you so much, and, DCGB. Maraming salamat. In behalf of the Bicol University College of Medicine. Thank you so much mga tugang. Yan po ang Dean ng Bicol University College of Medicine, si Dr. Ophel C. Oras Pilipinas, it's 9:48. An oras hatod sa Indokang. Revicon, ilabas ang multilakas. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Bugbugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Bumubuhos ang tiwala, babawi ng may pag-asa. Ibang ngiti ngayon. Bumubuhos ang tiwala, tuloy-tuloy ang pag-asa. Ibang ngiti ngayon, sa Ordinary Nation. Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng
sakit. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cintra boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Welcome to the Year of the Water Rabbit. The Chinese-Filipino Community of Albay, in cooperation with the Department of Tourism Region 5, the Provincial Government of Albay, and the City Government of Legazpi, brings you Fiesta Chinoy 2023, the Fiesta Chinoy Celebrations. January 27, 5:30 p.m. Zumba Fitness, 4th floor, LCC Event Center. January 28, 5:30 p.m. Zumba Fitness, Bridgeway, Pacific Mall, Legazpi. January 29, 10 a.m. Motorcade along streets of Legazpi. Registration at 1 p.m. at Albay Astrodome. Holy Mass at 2 p.m. Ancestral Veneration at 3 p.m. 3:30 p.m. Snacks, dim sum and photo booth. Program, entertainment with local performers at 4 p.m. with celebrity guest artists at 6 p.m. and Tikoy distribution at 7 p.m. Join this year's Chinese New Year celebration. Yonghi Huatsai. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho, dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol tulos, mabilison kaysa apat, mas marikas. Dai lang sa saro, pating man sa iba pang helang, maski kulong ning payo, kulong ning hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemex. Basta lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino
Ilocano, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaepektibo ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ang corn coffee exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City, matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salcedo, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong problema ka may solusyon. Si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. The Diocesan Commission on Christian Education, Subcommission on Bible Apostolate, in cooperation with the Diocesan Commission on Youth, presents Bible Cosplay 2023 on January 28, Saturday at St. Agnes Academy Gymnasium. Registration starts at 7:30 a.m. Witness the kids as they present their characters. Bible Cosplay 2023 on January 28, Saturday at St. Agnes Academy Gymnasium. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon.
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang saindang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8 sa alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang editor-in-chief ng newscast Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daipang konkretong kasimbagan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa kakagadan kang Department of Health o DOH sa pagpapalawig kang state of calamity sa nasyon dahil sa COVID-19. Sigon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na maski nagpahayag nin pagsayuma si Presidente Marcos na palawigon ng state of calamity, gusto nindang makuha ang opisyal na kasimbagan digdi. Bago matapos ang 2022, nagsumiter na ang DOH ng memorandum sa Office of the President na nagre-rekomendar na pagpapalawig sa state of calamity sa nasyon. Magigiramduman na natapos kan Disyembre 21, 2022 ang pagdeklara ng state of calamity sa nasyon dahil sa COVID-19 pandemic. Yan ang pang alas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Eskelan. Sa Eskelan, mas gagaling ka. Maggie Magic Sarap. Ang nagmamahal, nagmamagi. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity. In as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte. Bilis banat sa 4. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much sa padingnal. Diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. So naghapot tabi kan vaccine sa Legazpi dyan sa LC3 sa LC3 go baga dyan tabi ni na vaccine na pinagkukondusir yung fixed vaccination site kan Legazpi sa Legazpi City Convention Center. Dyan sa may Pepperland Hotel sa likod. Diretso kan istorya, duman muna kita sa 3rd District, kumpadring Jimmy. Good morning, Tabi. Go ahead na. Yes, salamat Tabi pa din. Maray na aga sa mga parantabay. Yaong kita ngunyan digdi sa Provincial Rice Station sa Barangay Tula-Tula Grande sa Syudad kan Ligao. Dahilan sa naglilibot sa ngunyan si Board Member Jerry Palmiano bilang Chairman Committee on Agriculture. Siya ang nadirihiran Tabi pa din ni Gobernador Greg Lagman na aramon kung ang mga problema kan mga pasilidad and ano ang pwedeng mga lakdang na may tabang sa mga farmers niya to digdi sa probinsya ni Albay. Yaon digdi tangani na hilingon so dryer in preparation ini tangon yan baga nagtataranom sa mga farmers iba nakatanom na in preparation ini sa tag-ani na igwa kita ni dryer and iimbakan istakan kan mga maani na mga paro. Yaon digdi si board member Jerry Palmiano. Board maray na aga sa ibong na linya po si Pio sa angkor sa DCGB. Maray na aga po, Sir Pio. Kinatawan Tabi, maray na aga si Pio po kan DCGB. May kwan palang Tabi, may direktiba sa imo si Governor Grex na hilingon ang sitwasyon sa mga pangaipo fasilidades para sa tuyang mga rice farmers. Over? Iyo po, ako po baga ang chairman kan agriculture. So nung nag-urulay kami kanto na itinauman sa kuya ang agriculture para matutukan talaga ng gusto para at least makatabang dito sa mga farmers na. Ay, opo. Diyan po Tabi sa initial na paglilibot nindo kinatawan Jasem, ano po so nagbutwa na concern na pwede tang irani sa Kapitolyo Tabi? Ini po bagata nakapagtanom na po kita mo niya ng mga paroy, so igwa na naman po kita ng mga 2 months para sa harvest time. So magpipreparar po kita. So kaya pinasyaran sa po digdi ang dryer digdi sa Tula-Tula para masigurado na paghabot kan harvest season magamit din para sa mga farmers na. Yung solar dryer Tabi yan na kinatawan Jasem, ano po? Bako po, dakulaon po ining dryer na recirculating. State of the art po ini na drying facility, mechanized. Talagang magagamit ini. Kaya so maipatapos na ini. Opo, so it's a mechanized drying facility Tabi
tamaski mauran, pwede dyan i-process so mga inani tabi kinatawan. Ano po? Iyo po. Ayun, o. Pira ang araw ka na pasilidad tabi sa probinsya. Go ahead po. Sa Munyan, sa pag-iikot ko, hindi pa lang po, igwa po kita sa Libon, pero sa Libon talagang gumagana na po ito. Talagang operational po ito. So inimansa na po ang dai pa nag-ooperate na dapat ihabol ta para sa harvest season man yan. Ay, opo. Afuera kayan tabi kinatawan, Jasem, ano pa sa imong nahihiling na pwedeng masolusyonan through legislation taikaan sa Committee on Agriculture na pwede tang maitabang sa mga rice farmers niya to tabi? Go ahead po. Ang dapat tang ilusot sa mga arog po kaya na mga ordinansa na dapat matabangan talaga ang mga farmers. Kaya po nag-iisip nga ni kita na dapat igwa kitang subsidy baga sa mga na-harvest kan sa tuyang mga farmers para proteksyonan sinda. Pag-harvest season, minsan, lalo, especially ining paroy, na minsan naabuso man ang mga farmers pag nakulo na ang mga produkto kan paroy ta. Ayun, o. Subsidyo tabi, no? Subsidy. Paano ang sistema tabi in kaso sa naisip nindo yan na pwedeng gibuhan na lay ordinance sa tabi? Paano ang sistema? Kita po paano digdi sa tuya. Naiisip ko pa lang naman na gusto kong i-propose na sana ang provincial government magtabag kita sa mga farmers na magkakaigwa ng subsidy barang pagkatapos na pag naanita na ang mga produkto ta. So para at least mabalance man ang presyo sa commercial baga sa mga nagbabakal na mga paroy na commercial na buyers ta. Iyan, oho, tanganing kumbaga igwaning choice so sa tuyang mga rice farmers na maging competitive man so presyo kan sa indang ipipabakal na paroy over. Iyo po. Ay, opo. Now, Arin, when do you intend it to pass dyan sa Sangguniang Tabi? Actually, nagigibo na po kita ng mga pag-aadal at i-recommend na po sa madaling panahon. Ay, opo. Kinatawan sa rong concern po ang nagbutwa kaso nakaaging semana, nakaaging aldaw nga ni, iyan na dyan sa 3rd District. So sa mo yung corresponsal, si Compadring Jimmy na salita, nag-report na igwaning infestasyon dyan sa may Libon, Kino, Kohol, Tongro, sabay pa Subaha, sa mga rice ining sa kabasan sa mga tinanom na paroy tabi kinatawan. Igwa na pong nakaabot kayo ng informasyon sa Indo, over? Iyo po, naapudan ko naman po ang Maukan na Pulangge. Ininganit po kami, naglilibot kami just to confirm yung reports na yan. Mm-hmm. So, kasi digdi sa Ligawar, pa maning Bareta. So, i-confirm pa po may at least bago maipaluwas tayo confirmado po kita. Iyo. Sa Libon databi ito kinatawan Jasem. In fact, may naka-interview si Compadring Jimmy na nasalita. Rice farmer mismo attesting to the fact na iyan igwa man na ganin pangyayari. And so sa tuya na agriculturist, si Madam Che Ribeta, nagpapavalidate naman dumantabi kan sitwasyon na kinatawan tabi. Iyo po, nadangog ko po ito na nung makauron ko sumaw ang pagkakasabi sa kuya. Nagkukuya na si Ma'am Che Ribeta. Mm-hmm. Nag-i-inquire na tigde na problema niya. Opo. O di sige tabi kinatawan kung igwa ka pang gusto man na idagdag bilang chairperson kan agriculture dyan sa Sangguniang Panlalawigan. Go ahead tabi. Yung tabi, magpapasalamat na lang po ako sa Indo, sa gabos ng mga taga-Hinanyog Indo. Maray na alaw na lang po, tabi. Thank you so much, tabi kinatawan, Joseph. Okay, thank you very much. Okay, so yan tabi pa din si board member Jerry Palmiano na naglilibot sa ngunyan adigi sa mga pasilidad kan probinsya in may kinaraman sa ngaran kan agrikultura and iba pa tabi pa din. Roger. So yan tabi pa din sa ito yung mga dagdag na impormasyon sa pangalan ni Sir Arturo Capistrano, board member Jasim Palmiano, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Compadring Jimmy.
Sa istorya dyan sa luwas, sino mauna? May flash report ba? Si Ans? Si Ans na muna, ano? Sige. Standby muna tabi, kumpadring Al, pading Jomar, pading Joshua. Okay, Joshua. May report muna si Ans. Unahin natin. Ans, what's happening? Good morning. Oh, naputol. Ans, hello? Hello? Yan. Standby pading Al, ha? And pading Jomar and Joshua. I-reconnect ta kay Ans ang linya. May report mo na. Inutunta si Ans dyan sa luwas. Sino na muna? Si pading Al, ano? Standby muna, Ans. Ano? Ibalik ta si kumpadring Al. Kasabay ko ta na si Secretary Abalos Kasubago, no? Ni Ans. Kumpadring Al, maray na aga man tabi. Yes, maray na aga tabi, pade. Sagod na sana sa aga. Ang task force na bisita kan Albay sa pagtabang sa Aleco sa mga clearing operation. Nagpasalamat sinda Gobernador Attorney Rex Lagman, maging anay Aleco Management sa pangingenot ni Acting General Manager Engineer Wilfredo Boxit sa dakulang kontribusyon kan task force ali sa BECA o Bicol Electric Cooperative Association. Kung pwesto ini ni 62 katawo na hali sa Canoreco, Casureco, Soreco, Maselco, pati sa Ticao Island, and so Pisilco. At least may mga lugar digdi sa Albay sa first, second, and third na nagkaharali na so sanga ni kahoy asin mga iba pang nagkakaulang sa linya kan kuryente na minsan iyo naging kausanin na brownout asin kausamanin na pagdakula kan systems loss. Pero at least sa tabang kan task force na ini padipit naman ining na-address kan Aleco. Kaya bigalaoman na baka maulit pa ba ining padagos aning suporta man na pagigibok kan Bicol Cooperative Association para matabangan talaga ang Aleco. Ang big promoter digdi, sabi ni Governor Rex Lagman, dapat buhayon tayo itong bayanihan spirit na baksa na ini concern kan sarong grupo kundi concern tayo ni Gabos, kaya dapat na pagkasuguntaan na bayanihan na sistema sering kani pigibo kan iba-ibang mga kooperatiba na magkatarabangan ang tanganing mapangat ang serbisyo kan Albay Electric Cooperative. Okay. Yeah. Dahil lamang naunambitan kumpadring Alta, siyempre, iyan na-cover man so nagkapirang lugar and pagharalikan, maturubo na naman ito. And igwa pang mga lugar na talagang dapat na dahil gayon inabot mo yan. Anong plano? Mabalik ba sinda dyan? Yes, oo. Saro iyan sa mga ideya na baka umabot ang aldaw na otrohon giraray tabi pa din. Ining pagtatarabangan na anikan mga kooperatiba digdi sa Bicol. Balikan ining Albay talagang problemado baga kita sa kuryente kaya nga nangangaipanin tabang Aleco. Sana sana oo. Pag makalis mga 2 bulang kan mahalalaban naman yan. Sana. Sige. Talaga ideya na nagabota ba si digdi sa magayon na koordinasyon ngunyan kan gobyerno provincial kan Albay sa panginot ni Governor Rex Lagman and an Aleco na management. Oy, nagabot na baga si Sek Abalos. Ano na? Iba man to yung kaso sa drugs yan. Actually, taod imbitado man kita sa sarong pagtiripon. Sabi bisitahon ni DILG Secretary Benhor Abalos Jr. Sige. Okay, pa yan informasyon digdi sa Kapitolyo, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre Ngal. Hala dyan sa Kapitolyo Provincial. Bisita tangon yan tabi si Secretary Attorney Benhor Abalos Jr. Ano ba yung advance ni Ans? Advice para kay Ans? Ano ba? Anong nangyari? Nag-change yung program. Okay, so no problem. Pero andyan na si Sec Abalos, si Pen Abalos. Sige, duman muna kita sa First District. Isihong taman daw dyan. And pagkatapos kaya, isunod na si Joshua. Then wind up na tayo ngayong week. Pading Jomar, what's happening man dyan? Good morning! Salamat Pading Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, iguanang paagingunyan ang City Fisheries and Aquatic Resources Management Council na mamonitor ang
progreso kan mga tuna oning mga sira na tuna digdi sa Lagunoy Gulf. Ini ang pinahayag ko niyan sa DCGB News ni Madam Imelda Belda, ang representante kan Fisher Folks sa Tabaco City Fisheries and Aquatic Resources Management Council. Sigun kay Belda na igwang pinag-issue ang lokal na gobyerno sa paagi kan World Wildlife Fund sa irarom kan proyektong FAME o Fisheries Aquatic and Marine Ecosystems nin mga transporter sa piling mga tuna fishers para ma-monitor kung saan abundante ang mga yellowfin tuna digdi sa Lagunoy Gulf. Inonambitan ni Belda sa pagkikipagoron sa DCGB News ngunya na aga na maabot sa 50 mga parasira tuna fishers na isyuan daning transporter na andap ang pigigibo iyo kan pag oras na ikwasindang nadadakop na mga tuna sa kadagatan tulos na i-program ninda ito sa transporter na igwaman itong GPS na minadeterminar kan lokasyon kung saan nadakop ang mga tuna na ito. I-input man duman kung kurano kadarakula ang tuna asin kurano ang estimated na bilang o kadakol kan mga tuna na naispatan ninda sinadakop sa sarong partikular na lugar. Ang transponder iyo ang konektado man digdi mismo sa Fisheries Council sa pagi ni Madam Edna Belda na siya man na nag-i-input kan gabos na information para ma-consolidate ini asin sa katuyuhan na mapagadalan kung sain sa mga lugar kan Lagunoy Gulf an maluya asin an dakol na tuna. Tangani na makapagbilog ni na mga programa ang lokal na gobyerno sa tabang kan World Wildlife Fund na mapadakol o maataman sin mamantinir ang produksyon kan yellowfin tuna. Sigun kay Belda na ang mga parasira na naisyon ng transponder igwaman sindanin na re-receive na kwarta ali sa WWF kung saan sa kada sarong kilo na madadakop nindang tuna pasado duman sa indang pinag-input sa transponder nare-receiveon man digdi sa pati Fishport kan grupo kan City Management Council o Fishery Management Council igwaman in 3 pesos an para sa kada kilo kan yellowfin na tuna sa indang madadakop. Sinabi ni Belda na sa primerong release ni Dakang Kwarta uminabot man sa poko mas o menos 15,000 pesos na i-release nakabayaran duman sa mga parasira na naisyon ng transponder na gustong sabihin ang mga ini sa laok sa nanin poko mas o menos sarong bulan nakadakop nin kabangang milyon kilo nin tuna digdi sa Lagunoy Gulf. Bagay sa indang ipinagpapadako sa sinmalangan sa mga oras na ini nagkakaiguan in meeting ang City Fisheries Council para sa pagpapadagos kan programang ini. Di magayon yan kumpadring Joe Marta, garo pa lang sa aeroplano na may transponder maski sa Indian sa dagat sinda malulocate via satellite ita-transmit dyan sa Fishery Council over. Roger on that. Sabi ni Madam Belda, halimbawa may nadakop itong sarong parasira na na-issue ng transponder, duman mo sa kadagatan, i-input na ninda ito kung pirang sira nadakop duman, kung kurano kadarakula, and pati sa GPS, sa lokasyon ka ito, itatransmit na ito, as in duman na makakadagdag na ito sa mga datos na kan mga pag-aadal kung sain na mga lugar digdi sa Lagunoy Gulf ang kaipuan pang karayon ng programa sa ecosystem asin sa pagproduksyon kan o sa pagataman kan kadagatan para mapadakol pang produksyon kan mga sira. Partikular lang tabi ni Paring Pio sa mga yellowfin tuna. So ibang klase kan tuna itong so mga rayado so dahil man kasabay digdi sa programang ini. Roger, kopya.
Yan ba Barata? Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ilaugtan na muna si Hans, baka may statement na napigabubuhian si Secretary Benhur Abalos Jr. Hans, go. Yes, tumagunta na sa Pio ang pahayag ni DIL Secretary Benjamin Abalos Jr. hindi sa bida launching sa kampo. Simeon Ona. Hans, maki-adjust ning diit ang distansya sa speaker tanganing mas audible mahugot niya itong maray si Secretary Abalos. Hanap ako sa Sige. video game. And then si ipapasa ko na kay manager para diretso niya to ang speech ni Secretary Benhur. Roger, David. Sige, ihanap mo ng lugar and hindi na namin ikaw bibitiwan, wag mo nang ibababa. Ihanap mo ng location. Sige, ihanap mo ng location ni Ans maray na signal para magkaigo ng maray na signal dyan sa pahayag ni Secretary Benhur Abalos, and pag nagbalik na si Ans, okay na ang signal. Ma-exit na kita and they turn over ko na kay news manager o kay news director Mardila para wag tayong maputol sa speech ni Secretary Benhur Abalos Jr. kan Department of Interior and Local Government. Okay na tabi, compadre Rinald? Yan, okay na. Medyo maulan po. Kaya sige. medyo umali aeroplano namin kanina. I really am very sorry. I really apologize for coming in late. Alam nyo, when I became the secretary in July, sometime October, we had probably one of the biggest drug haul in the Philippines. It all started with a simple buy-bus operation in Ermita. The name of this person was Mr. Atadero, a simple buy-bus. And then Atadero told the police, I will bring you to those who supply to me the drugs. Nagpunta yung mga tao doon at nagulat na ang nagbebenta ay isang pulis. Ang kanya ay Sergeant Mayo. And when they dig deeper, nagulat sila. Ang sabi ng Sergeant Mayo, tuturo ko yung bodega. And the rest is history. Nakita yung bodega, 990 kilos, halos 1 toneladang methamphetamine. The value is about 6.7 billion to about 7 billion pesos. One of the biggest drug haul in the Philippines. At ang masakla po nito, mga kasama, ang nahuli ay pulis. After 4 months, sometime December, another sting operation was done by the Philippine National Police. This time in Taguig. Sinong nahuli? The chief of the PIDEA in the southern portion of Manila. Saan nahuli? Sa mismong opisina ng PIDEA. Sinong kasama? Mga PIDEA officers. My dear friends, I had a talk with the chief PNP after that big buy-bus. Inausap ko siya, sabi ko, nasaan ang mga demanda, sinong mga taong ito, dahil pulis ang nahuli. Ang sinabi niya sa akin, Sir, yung ibang testigo natin, may nagsabi sa akin isang pulis dito ang tinatakot nila, yung mga testigo at yung mga tao. Paano tinatakot? Ba't kayo matatakot? Ang sabi ko, Sir, these are very evil persons. They will hurt you where it will hurt you most. Sabi ko, anong ibig mong sabihin? They will not hurt you as you are, but they will hit your children, your wife, your family. Ganun silang kasama. And he told me a lot of things. And so I've asked the Chief PNP, what now is your suggestion? Sir, is it possible
ma-resign natin as a matter of courtesy all generals up to full colonels so that we could mawala po dahil there are in very sensitive places. Ilan lang po ito. Nag-usap kami ng Presidente and the rest is history. You've seen me announce this on national television right after the New Year. Sana maunawaan nyo, ako rito, ang grupo namin dito, bakit? This is now the state. Ilan lang po naman, but they're holding very critical and sensitive position. Kanina nakita ko mga pulis natin dito, I'm really so proud of the police. Ngayon, nakita ko after this, ang daming achievement. Ang dami. But then again, as I've said time and again, etong hamon na ito because of these officers are in very critical places, napakabigat. How can you perform your duty if some of them will obstruct what you're doing? Hindi lang yun, kung batang pulis ka, hindi ka lang papahintuin. Baka bandang muli, kung ano pang mangyari sa iyo. Kaya ako'y nagpapasalamat for those who have heeded the call, almost all of the generals and the colonels. Out of 953 generals and colonels, ang 11 na lang ang hindi nagbibigay ng resignation. And of the 11, 8 on my last count are retiring. That is why hindi sila nagbibigay dahil mag-retire na. 3 na lang ang naiwan. In short, ito'y hinarap ng ating mga generals and ating mga colonels as an institution. Maraming salamat po sa inyo. Mga kasama, isa lang ang masasabi ko. Once we've gone through with this, siguro in the next coming months, tatapusin na po namin ito, the 5-man advisory group. This is now something else. As explained by the BIDA program, hindi kaya mag-isa ng pulis ito. Hindi kaya mag-isa ng NBI ng PDEA ito. Mas maganda ang laban kung kasama natin ang nasa baba. I'll give you one example. I just came from Iloilo. Kinumpare ko sa national statistics. Halos 70% of all those incarcerated right now versus the private liberties sa ating kulungan in our jails, ang kaso nila ay drug-related. That's about 68 to 70%. At sa mga lumalabas, alam nyo ba kung ilan ang repeat offenders? 30% are recidivists. Ibig sabihin, bumabalik sila sa kanilang dati. Makontrol mo lang yung recidivism, ang laking bagay na noon. You will decongest 30% of your jail. Ang laking bagay po nito. That is why hindi enough ang pulis natin na sinasakripisyo ang buhay nila, ang pagod nila. Hindi enough yun. It should be a whole of the nation approach. Each of us, every sector, down the line from government, local agencies, up to the different, even the community, we have all a role to play. Gagalawan po ito ng police, ng PDEA, ng NBI, and mind you, and I will tell you this, and I promise you this, hindi kami titigil sa paglinis ng ranggo namin hanggang baba. As DILG, we've got supervision over all mayors, etc. We will do our job of cleaning, of intensified monitoring ng lahat na ito. No? Gagawin po namin ito. Pero mas magiging effective tayo habang nanguhuli. On the ground, we've got several interventions. Sa barangay level, alam ng barangay level kung sino ang mga nagtutulak dyan. Alam nila kung sino gumagamit. Let's strengthen the BADA.
the Barangay Anti-Drug Abuse Council, the ADAC, and then let's have interventions programs. Tawagin natin sila, magbago ka ng buhay, papatas kita, bibigyan kita trabaho, pero magbago ka. It is addressing the very roots of the problem. Involve natin ang Department of Health for the rehabilitation, DSWD for the IE, Department of Labor, DTR, interagency, buong gobyerno mababa dito. And on the part of the private sector, bababa naman tayo. Andiyan ang Dangerous Drugs Board, pwedeng turuan ng mga parents to the PTA. How to start kung ang anak mo ay gumagamit. Mag-isa ba sa kwarto ito? Nagiging hindi ba ito? Ano yung mga mata niya? Nag-iiba ba ugali niya? Andiyan, nangyari ang pandemya, ang daming mga namatay sa atin. Puro computer, hindi na tayo nakakapagsamba, nakakapagsimba. Spiritual upliftment is very important here. It is very critical to guide our youth. Ang pinaka-critical stage dito yung mga kabataan natin, sila pinaka-vulnerable between the ages of 15 to 19 years old. Napaka-importante nila. Diyan papasok ang religious sector. Papasok ang SK. Bakit? Sino man pwede mag-guide sa iyo kundi kapwa youth? Ako bilang magulang, we've got this barrier. Sabihin, matanda ka na eh. Pero we've got these strong youth leaders on the ground. And I'll tell you this. There was an experiment. Mga daga. Binigyan sila ng choice. Tubig or tubig na may drugs. Ito yung sinabi sa akin ni General Gilbert Cruz. Isang experiment daw. And you know what? Lahat ng daga pumila doon sa tubig na may drugs. Naging addict yung mga daga. But they tweaked the experiment. You know what they did? Nilagyan ng maraming activities. Yung mga daga tumatakbo, may wheel, may links, napagod. And given a choice again, either tubig o tubig na may drugs, lo and behold, lahat ng daga pumila sa tubig, inayawan ang droga. Because itong mga ay talagang puro activity. And that is what we intend to do. Lunurin natin ang mga bata sa activities. Marathon, swimming, bikeathon, culture, sports, but have the confidence to say no to drugs. Let's do that. Let's do this as a community. Let's do this as a people against drugs. At sasabihin ko sa inyo ito, hindi matatalo itong drogang ito. Nung nakita ko problema, kinabahan ako. Bakit? Nakita ko na ang nangyayari noon. After this, ang pera makukuha, ipapasok sa narco-politics. At once pasok mo sa narco-politics, ano mangyayari? Delikado ang bansa natin. Pero ngayon, babaguhin natin ito dahil sama-sama tayong tutulong dito. And that is what HIDA is all about. Buhay ingatan, droga'y ayawan. Sana after this, damihan lang natin activities for our youth, and we have to stand here. We have to be leaders in our own community. Madugo ito, maraming pera ito. Pero kailangan tumayo tayo lahat. This is for our family, this is for our children. To paraphrase a great leader who said that to be a leader, you must have the confidence to stand alone. You must have the courage to make tough decisions. You must have the compassion to listen to the needy. And he further said that a true leader that has set himself out, but he becomes a leader because of his equality of actions and because of his integrity of intent. My dear friends, lahat po kayo ay leader in your own communities.
We all have a role to play here. And I know with you, hindi matatalo ang droga nito. Let's protect our children. Let's protect our future. Maraming salamat. Bicol, mabuhay po kayo. Mabuhay tayong lahat. Ngayon sabi ko siya, bilog na pahayag ni linking sa bigibong launching, regional and provincial launching kan PIDA program. So yan ko na mga informasyon on assignment PT sa Campo General Simeon Ansgelero, DCGB. Salamat, Ate Ange Galero. Live na live, ali dyan sa Campo Simeon Ola, Legazpi City sa pagbisita kan Secretary kan Department of the Interior and Local Government o DALG Secretary Benhur Abalos Jr. Nagkapirang patalaslas ng mga tugang and mabalik kita sa programang Aramon Yato. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.